tayo ng precious ng baboy. Pwede ka! Ayan. Pinatay na po yung biik ng baboy Ramo. Ayan, sobrang laki po ng baboy namin. Baboy Ramo. Isang taon nang di lumalaki. Ayan, ganyan po kalaki ang baboy dito sa amin. Nangyayari din mga braso. Wala na. Okay. Ayos ka naman. Ano pangyayari ano? Ano dalang-dalang ka? Ha? Limon. Kahit lo kami. Berbuhay ko, tinakas siya, may lasing niya.
Hindi ka umbisa alas eh. Kanya-kanyang tali eh. Toto mo lang. Pakman mo. Bigla ng panabi ng ano. Bulbul. Guys, nalinis na yung rabbit na biik. Walisan.
lugar nila. Minsan mo kaya. So guys, baboy Ramo po yan ha, hindi po rabbit. Blade niya ito. Ha? Blading. Malaking ganun. Ito niya. Sira na naman natin para naman, pero papatuloy. Siyang na, siyang na kumamit. Wala na. Walta mo na yung bahay. Walta mo. Ha? Pabukal mo yung bag. Dito ka. Bukal yan. Yung isa nyo, patang ka eh. Bagay na yung maras dito kayo eh. Tarak kayo eh. Tarak mo yung kananin yung lani mo. Okay. May ka kananin. Pambiyangan yung bunyi. Sabi, patang kayo. Tarak mo yung malaki eh. Maragol, pwede yan. Pagkain mo na eh, paglaki mo na eh. Hindi sana kakanto.